Napatigil sa paglalakad si Cliff. Nang mapatigil sa paglalakad si Danica, magkahawak kasi sila ng kamay. Bakit babe? May problema ba? Napatingin si Danica kay Cliff, ang kanyang 1 taon ng boyfriend. Kinakabahan ako, Cliff. Baka mamaya ay hindi ako magustuhan ng mami mo. Natawa naman si Cliff at hinaplos ang mukha ni Danica. Bakit ka naman kakabahan? Kasi hindi tayo magkapantay. Napatango-tango naman si Cliff. Tama ka naman. Matangkad ako at tagabalikat lang kita. Sinamaan ng tingin ni Danica si Cliff. Nakakainis ka naman eh. Hindi naman kasi yon ang ibig kong sabihin. Alam mo na. Napatigil sa pagsasalita si Danica nang sapuin ni Cliff ang magkabila niyang pisngi. Babe, look at me. Napatitig naman si Danica sa kulay hazel brown na mga mata ni Cliff. Magugustuhan ka ni mami, okay? Mabait naman yun. Isa pa, hindi naman importante ang estado sa buhay natin. Hindi naman yun mahalaga sa relasyon eh. Dahil ang mahalaga ay mahal na mahal natin ang isa't isa. Pinagkiskis ni Cliff ang ilong sa ilong ni Danica. Mahal na mahal kita. Lagi mong tatandaan yan. Napangiti naman si Danica. Kinakabahan siya pero hindi niya maiwasan na kiligin sa lalaking to. Kinakabahan siya dahil ipapakilala siya ngayon ni Cliff sa mga magulang nito. Noon pa man ay gusto na siyang ipakilala nito. Pero dahil natatakot siya at hindi pa handa ay umabot na sila ng taon. Hindi ka na pwedeng umatras dahil nandito na tayo. Huwag kang mag-alala. Nandito naman ako at hindi kita iiwan. Hinawakan ni Cliff ang kamay niya at hinalikan ito. Napangiti na lang ang dalaga. Mahal na mahal din kita, Cliff, at hindi kita iiwan. Napangiti si Cliff at hinaplos ang pisngi ni Danica. Lahat makakaya natin. Basta magkasama tayo, okay? Tumango-tango naman si Danica. Lahat nakakaya niya basta nasa tabi niya ang lalaking mahal nito. Magkahawak sila ng kamay na pumasok sa bahay ni Cliff. Sinalubong kaagad sila ng ina nito habang nakasunod ang ama nito. Cliff! Humalik sa pisngi si Carla sa anak. Nasaan ang girlfriend mo? Excited na akong makilala siya. Hinawakan naman ni Cliff ang bewang ni Danica. Mom, this is Danica. My girlfriend. Natigil si Carla at tinignan si Danica mula ulo hanggang paa. Dahilan para kabahan si Danica. Napatingin na lang siya kay Cliff. Mom? Nabalik sa ulirat si Carla nang tawagin siya ni Cliff. Sorry. Nice meeting you, iha. Ang ganda mo pala. No wonder na in love itong anak ko sa'yo. Niyakap ni Carla si Danica at lihim na napasimangot bago ngumiti ulit. Halina kayo. Pumasok na kayo at handa na ang pagkain. Nauna na ang mag-asawa. See, I told you. Mom will love you. Sinabihan ka pa niyang maganda. Napangiti naman si Danica. Oo nga eh. Parang nawala kahit papaano ang kaba ni Danica. Mabuti na lang at maganda ito. Mukhang kahit papaano ay nakapasa siya sa taste ng ina nito. Saan nagtatrabaho ang mga magulang mo, iha? Tanong ni Carla habang kumakain sila. Wala na po akong mga magulang. Iniwan po kami ng papa ko noong bata pa ako. Yung mama ko naman po ay matagal nang patay. Napatango si Carla. Sorry about that. Ngumiti lang si Danica. May lahi ka ba? Kakaiba kasi ang kutis mo at ang singkit mong mga mata. Nakangiting tumango si Danica. Opo, Japanese po ang papa ko. Kaya pala. Nagpatuloy sila sa pagkain. Ano namang trabaho mo ngayon? Napatingin si Danica kay Cliff. Parang humihingi ng tulong, kaya ito na ang sumagot. Isang cashier sa isang mall si Danica, Mom. Kumunot ang noo ni Carla. Cashier?
Hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral? Nahihiya namang umiling si Danica. Hindi na, ma'am. Pero masipag po si Danica at hindi nga magtatagal, mapopromote na siya. Right, babe? Nakangiting tanong ni Clef kay Danica. Tumango naman ang dalaga. Yes, babe. Hinuwakan ni Clef ang kamay ni Danica. Kaya naniniwala ako na hindi hadlang ang kahirapan para hindi umasenso. Napatitig si Carla sa anak at sa babae. Nakikita niya kung gaano kabaliw ang anak niya sa babaeng to. Nagpatuloy siya sa pagkain. Hindi na ikwento sa akin ni Cliff na may girlfriend na pala siya at 1 taon na kayo. Napalabi naman si Danica. Pasensya na po kayo. Ako po ang nagsabi kay Cliff na hindi pa po ako handa. And I respect her decision, ma'am. Singit ni Cliff. Ngumiti naman si Carla. I understand. Kumain ka pa, iha. Ang payat mo. Kailangan mong magpataba. Papaano mo ako bibigyan ng apo kung magkakasakit ka? Nanlaki ang mga mata ni Danica. Si Cliff naman ay sinuway ang ina. Mom. Natawa na lang si Carla. What? Doon din naman ang punta niyo ah. Nahihiyaman si Danica ay tumawa na lang ito. Masaya na natapos ang kanilang hapunan. Balik ka ulit dito, iha, ha? Gusto pa kitang makilala. Niyakap pa ni Carla si Danica. Okay po, tita. Aalis na kami, ma'am. Tumango na si Carla, kaya umalis na sila. Nasa biyahe na sila. So, kamusta ka naman? Napabuga ng malakas na hangin si Danica. Mabait naman pala ang mami mo. Ngumiti si Clef at diretso lang na nakatingin sa daan. I told you so. Mommy will like you. Hindi ka lang naman kasi maganda. Kung hindi, mabait ka din at masipag pa. Kaya wala kang dapat ikakaba. Napangiti na lang si Danica. Mukhang mas magiging okay na ang relasyon nila dahil legal na sila sa mga magulang ni Clef. Hindi na siya kakabahan kapag nakita siya nito. Isang gabi, kakalabas lang ni Danica mula sa mall na pinagtatrabahuan niya. Nagpapaalam na siya sa mga kasamahan nito. Mag-aalas 10 na din ng gabi. Hindi siya masusundo ngayon ni Clef dahil may out-of-town business trip ito. Nagulat siya nang makita ang ina ni Clef. Nakangiti siyang lumapit dito. Tita, anong ginagawa niyo po dito? Ngumiti si Carla. Gusto kasi kitang makausap. Pwede ka ba ngayon? Tumango naman si Danica. Dinala siya nito sa isang restaurant. Sana po sa day off ko na lang po kayo nag-aya para na din. Hindi na po kayo mapagod. Gabi na din po kasi. Kumakain na sila ngayon. It's okay. Sinadya ko talaga ngayon dahil wala si Cliff. I told you. Gusto pa kitang makilala. Kaso, hindi ako makatsyempo dahil parang buntot itong anak ko sa'yo. Ngumiti lang si Danica. Pagpasensyahan niyo na po si Cliff, tita. Ganun lang po talaga siya kaklingi sa akin. Natutuwa si Danica dahil gusto ng ina ni Cliff na mas makilala siya. Ibig nitong sabihin ay tanggap talaga nito at natutuwa siya. Napatango-tango naman si Carla. Yeah? Napansin ko. Well, may tanong ako sa'yo. Nagtatanong na nakatingin si Carla kay Danica. Ano bang pinakain mo sa anak ko at in love siya sa'yo? Biglang natigilan si Danica sa pagkain at napatingin kay Carla. Tita, ibinaba ni Carla ang kutsara at tinidor nito. Stop calling me that, lalo na't wala naman dito si Cliff. Sumandal si Carla sa inuupuan nito. Dediretsahin na kita. Hindi kita gusto para sa anak ko. Nagulat si Danica at medyo nalito. Pero akala ko po. Natawa ng mapakla si Carla. Akala mo ano? Natanggap kita? Nagusto kita sa anak ko? Ayaw ko lang na magalit sa akin si Cliff. Kaya kahit ayaw ko, ay nagpanggap ako na gusto kita. Tumaas ang isang kilay ni Carla. Sa tingin mo ba ay
Matatanggap kita bilang girlfriend ng anak ko? Ikaw? Tiningnan ni Carla si Danica mula ulo hanggang paa na may pangiinsultong tingin. Ikaw na hampas lupa? Of course not! Hindi ako papayag na ang isang tulad mo ang mapapangasawa ng anak ko. Hindi ko siya pinalaki para lang mapunta sa'yo. Kung magbo-boyfriend ka, ay dapat katulad mo. Ka-level mo. Isa ka lang hampas lupa. Isang manok na nangangarap lumipad. Napalunok ng mariin si Danica. Akala niya ay tanggap siya ng ina ni Cliff. Hindi niya inaakala na ganito pala ang tingin nito sa kanya. Ang totoong ugali ng babae, ang totoong tingin nito sa kanya. Gusto niyang umiyak, pero pinipigilan niya. Huminga siya ng malalim. Kung akala niyo na pera lang ni Cliff ang habol ko, ay nagkakamali po kayo. Mahal ko po si Cliff, at kahit kailan ay hindi naman po ako nanghingi sa kanya. Dahil meron po akong trabaho, meron po akong sariling pera. Ngumisi naman si Carla. At ano? Papaano kung naubos ang pera mo? Saan ka hihingi? Kay Cliff, di ba? Nanliit ang mga mata ni Carla na nakatitig kay Danica. Huwag mo nang bilugin ang ulo ko, Danica. Kilala ko ang mga katulad mo. Seryoso na nakatingin si Danica sa babae. Hindi niyo po ako kilala. Papaano niyo ako makikilala? Kung una pa lang ay hinuhusgahan niyo na ako. Hindi po ako pinalaki ng mama ko na umasa sa iba. Pinalaki ako ng mama ko na magbanat ng buto. At mas lalong pinalaki ako ng mama ko na maging mabait sa ibang tao at magbigay ng respeto. Natawa si Carla. Lumabas din ang tunay mong ugali. Kunwari mahinhin ka, mahiyain. Alam ba ni Cliff na ganito mo tratuhin ng mami niya? Napatiimbagang si Danica. Alam din po ba ni Cliff na ganyan ang trato niya sa girlfriend niya? Ngumisi si Carla at ipinatong ang kamay sa mesa. Ang tapang mo din ano? Baka nakakalimutan mo na nanay ako ni Cliff. Girlfriend ka lang. Ako, dugo at laman. Ikaw. Malalim na ang paghinga ni Danica. Layuan mo ang anak ko, Danica. Dahil kahit kailan ay hindi kita matatanggap. Kapag ipinagpatuloy mo pa ang relasyon nyo, ay sisiguraduhin kong magiging impyerno ang buhay mo. Taas noon na nakatingin si Danica sa babae. Lahat po ay kaya kong lampasan, basta magkasama kami ni Cliff. Napatiimbagang si Carla. Talagang matigas ka ha? Oh well, ikaw ang bahala. Kapag hindi mo hiniwalayin si Cliff, ay itatakwil ko siya. Napakunot ang noo ni Danica. Ano po? Gagawin niyo yan sa anak niyo? Ganon niyo na lang po ba kaayaw sa akin na kaya niyong itakwil ang anak niyo? Oo! Taas noong sagot ni Carla. Kaya mag-isip-isip ka, Danica. Kaya ba ng konsensya mo na mawala ang lahat ng meron si Cliff dahil lang sa katigasan ng ulo mo? Hindi naman nakasagot si Danica at napayo ko. Mawawala ang lahat kay Cliff nang dahil sa'yo. Lahat ng pinaghirapan niya nang dahil sa'yo. Hindi nakasagot si Danica hanggang sa makaalis na ang babae. Iniwan na siya nito at doon na tumulo ang luha niya. Kaya nga ba niya? Buong buhay ni Cliff ay namuhay ito sa marangyang buhay. Kaya ba nito ang buhay bilang isang mahirap? Papaano kapag nagsama na sila at naghirap? Papaano kung na-realize ni Cliff na hindi pala nito kaya? Ayaw niyang masira ang buhay ng lalaking mahal niya nang dahil sa kanya. Kaya naman, nagdesisyon siya. Isang desisyon na hindi niya alam kung pagsisihan niya o hindi. Nang sumunod na araw, ay nakauwi na galing sa out of town si Cliff. Kaagad nitong pinuntahan si Danica sa trabaho nito. Hinintay niya na makalabas ito sa mall. Napangiti siya nang makita ito. Tatawagan na sana niya ito, pero bigla siyang natigilan nang makita na may kasama itong lumabas na lalaki. Masayang nagtatawanan ang dalawa. Tumigil ito sa paglalakad.
Hinaplos ng lalaki ang pisngi ni Danica. Unti-unti nitong nilapit ang muka sa babae. Hindi nakapagpigil si Cliff. Mabilis siyang lumapit sa dalawa at sinuntok ang lalaki. Nagulat naman si Danica. "Cliff, anong ginagawa mo?" Galit na itinuro ni Cliff ang lalaki. Layuan mo ang girlfriend ko! Pinagtitinginan na sila ng mga katrabaho ni Danica. Tinulungan niya si Leo dahil natumba ito nang suntukin ito ni Cliff. "Leo, ayos ka lang?" Galit na hinila ni Cliff si Danica. At talagang kakampihan mo pa ang lalaking yan, Danica? "Ano ba, Cliff? Walang ginagawang masama si Leo para suntukin mo." Natawa na lang si Cliff. Walang ginagawang masama? Halikan ka na niya eh. Walang masama. Napabuga ng malakas na hangin si Danica. "Alam mo, Cliff, pagod na ako sa pagiging seloso mo. Kung wala kang tiwala sa akin, maghiwalay na lang tayo." Natawa na lang ng mapakla si Cliff. Imbes na mag-explain ka sa akin, ay mas pipiliin mong makipaghiwalay sa akin? Ano? Dahil ba may papalit na sa akin? Dahil ba ipagpapalit mo na ako sa lalaking yan? Hindi sumagot si Danica. Nawala lang ako saglit, Danica. Pero may iba ka na. Napapailing si Cliff. Fine. Kung yan ang gusto mo, ay fine. Maghiwalay na tayo. Kumibot-kibot ang labi ni Danica habang nakatingin sa likod ni Cliff na papalayo. Sumakay na ito sa kotse at pinaharurot. Doon na tumulo ang mga luha niya. Lumapit naman si Leo kay Danica. Danica, ayos ka lang ba? Napatakip sa bibig si Danica para pigilan ang mapahikbi. Bakit mo naman sinabi yon sa kanya? Wala ka namang ginagawang masama. Bakit hindi ka nagpaliwanag? For sure, nasabi niya lang yon dahil nasaktan siya. Nagsiselos. Nakita ko naman na mahal ka niya eh. For sure, ay magiging okay din kayo. Niyakap na lang ni Leo si Danica dahil tuluyan na itong napahikbi. Habang si Cliff naman ay bumalik sa mall. Nadala lang naman siya ng galit niya. Kaya niya nasabi yon. Pero wala siyang balak na iwan ang babae. Lalo na't ganitong oras na. Kaya naman bumalik ito. Pero nasa malayo pa lang siya ay nakita niya nang magkayakap ang dalawa. Hindi niya nakikita ang itsura ni Danica dahil nakatalikod ito sa kanya. Mahigpit na napahawak si Cliff sa manibela. Ipagpapalit mo na ba talaga ako sa lalaking yan, Danica? Dahil sa galit na naman si Cliff, ay umalis ito. Kinabukasan, ay maagang pumunta si Cliff sa bahay na tinutuluyan ni Danica. May dala siyang bulaklak. Gusto niyang magsorry sa kasintahan dahil sa inasal niya kagabi. Nagselos lang naman siya, kaya niya nagawa at nasabi yon. Pero ngayon, na mahinahon na siya, ay handa na niya itong suyuin. Kumatok na siya sa pinto. Pero ilang katok na ang nagagawa niya ay hindi pa din ito bumubukas. Napatingin siya sa relong pambisig. 6:30 pa naman at 9:00 ang pasok ni Danica. Kaya alam niyang nasa loob pa ang babae. Danica, si Cliff ito. Kausapin mo naman ako, babe. Patuloy pa din na kumakatok si Cliff. Pero hindi talaga siya pinagbubuksan. Mukhang galit sa kanya ang babae. Excuse me, Pogi. Napatingin si Cliff sa isang babae na medyo may edad na. Si Danica ba ang hinahanap mo? Tumango naman si Cliff. Opo. Nako, umalis na si Danica. Kumunot ang noo ni Cliff. Saan po nagpunta? May nasabi po ba siya kung anong oras siya uuwi? Umiling ang babae. Nako, hindi na babalik yun. Mas lalong kumunot ang noo ni Cliff. Anong ibig niyo pong sabihin? Umalis na kaninang madaling araw si Danica. Dala ang lahat ng mga gamit niya. Itatanong ko nga sana kung saan siya pupunta kaso nagmamadaling umalis eh. Wala naman siyang nasabi kung saan siya pupunta. Basta ang sabi ng may-ari ay kung may maghahanap ng boarding house ay bakante daw ito.
Kumabog ng mabilis ang puso ni Cliff. Nagpasalamat siya sa babae at umalis na ito. Sumakay na siya sa kotse. Kinuha niya ang cellphone at tinawagan ito pero hindi na ito nagre-ring. Naka-off ang cellphone nito. Kahit alam niyang naka-off ay sinubukan niya pa ding tawagan ito. Nag-text na din siya. Nagtatanong kung nasaan na ito at mag-usap sila. Halos magmakaawa na siya sa mga text niya dito. Nagpunta din siya sa mall kung saan ito nagtatrabaho at doon niya din nalaman na umalis na pala si Danica. Hindi din alam ng mga kasama nito kung bakit at saan ito pupunta. Para nang mababaliw si Cliff dahil wala siyang alam na pwedeng puntahan ng babae lalo na't wala na itong pamilya. Nilunod ni Cliff ang sarili sa alak. Cliff, anak, tigilan mo na ang pag-iinom mo na yan. Hindi naman babalik si Danica kung maglalasing ka. Napailing si Cliff sa ina. Hindi ko alam, Ma'am. Hindi ko alam kung bakit niya ako iniwan. Na hindi ko alam ang rason. Na hindi mo lang niya sinabi sa akin. Hinaplos ni Carla ang likod ng anak. Ano bang nangyari? Ikinuwento naman ni Cliff ang nangyari nang huli silang mag-usap. Baka naman sumama na siya sa lalaking yun, anak. Kumunot ang noo ni Cliff at tumingin sa ina. Napabuntong hininga ito. Ayaw ko sanang sabihin ito sa'yo pero noong wala ka ay nakita ko silang magkasama. Hindi ko na sana yun papansinin pero nakita kong naghalikan siya. Naging mahigpit ang hawak ni Cliff sa baso habang napapailing. No, Ma'am. Hindi magagawa sa akin yun ni Danica. Malungkot na tinignan ni Carla ang anak. Alam kong mahirap paniwalaan dahil mahal mo siya. Pero wag ka naman sanang maging bulag at bingi, anak. Ano pa ba ang rason kung bakit wala na siya ngayon? Sigurado ako na lumayo na siya dahil nahuli mo na siyang nangangaliwa. Sigurado akong sumama na yon sa ibang lalaki. Napatiimbagang si Cliff at nagpatuloy sa pag-inom. Hindi siya makapaniwala sa nalalaman niya, pero tama ang kanyang ina. Ano pa bang rason ang meron si Danica para mawala ito na parang bula? Habang nagluluksa si Cliff, ay masaya naman si Carla. Mabuti na lang at mas pinili ng babaeng yon na layuan ang anak nito. Makalipas ang ilang taon. Magkano po sa inyo? Tanong ng batang si Dahlia sa lalaking bibili ng piniritong saging. Bali 4 sa akin, Ineng. Ngumiti naman si Dahlia. Sandali lang po. Nagbalot na ang bata nang tinitinda nitong piniritong saging. Ito po. Ibinigay na ni Dahlia ang saging sa lalaki at nagbigay na din ito ng bayad. Maraming salamat po. Balik po ulit kayo. Natawa naman ang babaeng kasama nito. Babalik kami kasi ang cute ng tindera dito. Ngumiti lang si Dahlia at umalis na din ang dalawa. Dumating naman si Danica na dala ang bago niyang nilutong saging. Kamusta naman dito? Ngumiti si Dahlia sa ina. Mama, nakabenta po ako at babalik daw po sila dahil cute ako. Bahagya namang natawa si Danica at pinisilang pisngi ng anak nito. Cute naman talaga itong anak ko. Napatitig si Danica sa anak nito. Kuhang-kuha nito ang mukha niya. Pero nagmana naman sa ama nito ang mga mata. Kaya sa tuwing nakatingin siya dito, ay para bang nakatingin siya kay Cliff. Noong umalis siya at lumayo, ay doon niya lang nalaman na buntis pala siya. Gusto niyang sabihin kay Cliff yon, pero naisip niya ang pagbabanta ng ina nito. Lalo na't alam niyang sasama talaga si Cliff sa kanya. Maliban sa ayaw niyang mawala ang lahat ng pinaghirapan ng lalaki, ay ayaw niya din na masira ang relasyon ng mag-ina nang dahil lang sa kanya. Tanggap na niyang hindi siya tanggap nito. Wala na siyang balita tungkol kay Cliff, pero ang tanging hiling na lang niya ay sana masaya ito sa buhay nito ngayon dahil masaya na din siya dahil kasama niya ang anak. Lumipat ng Mindanao si Danica, kaya kampante siya
na hindi na sila magkikita pa ni Cliff. Kababa lang ni Cliff mula sa eroplano. Nang makalabas siya ng airport, ay sinalubong kaagad siya ng manager. Welcome to Davao, Mr. Smith. Nakipagkamay naman si Cliff dito. Thank you. Naglakad na sila. Ihahatid ko po muna kayo sa hotel, sir, para makapagpahinga kayo. Alam ko pong pagod kayo sa biyahe. Bukas naman po ay susunduin kayo para ihatid kayo sa opisina. Tumango lang si Cliff. Dinala na siya nito sa hotel at iniwan. Lumabas siya ng veranda at napatingin sa malaking lungsod ng Davao. Maraming taon na ang nakalipas at marami nang nagbago. Nang mawala na parang bula noon si Danica, ay isinubsob ni Cliff ang sarili sa pagpapalago ng negosyo. Hanggang sa magkaroon din sila ng branch dito sa Davao. Nandito siya ngayon para tutukan ang pamamalakad nito sa Davao. Kinuha niya ang cellphone nang magring ito. Nakita niyang tumatawag ang ina. Anak, bakit hindi mo sinama si Honey? Nagulat na lang kami nang sinabi ng sekretarya mo na nag-out of town ka. Hindi din naman niya sinabi sa amin kung saan dahil wala ka daw sinabi. Nasaan ka ba? Napabuntong hininga si Cliff. Nasa isang business trip ako, ma'am. Uuwi din naman ako dyan. But still, sana sinama mo naman si Honey. Napapikit ng mariin si Cliff. Ma'am, nasa isang business trip ako at wala sa bakasyon. At bakit ko naman siya isasama? Narinig ni Cliff ang pagbuntong hininga ng ina. Anak naman, hindi magtatagal ay ikakasal din kayo ni Honey. Ilang taon ka nang sinusuyo ni Honey. At alam mo naman na siya ang babae na gusto ko para sa'yo. At wala nang iba. Matagal ka nang hindi nagkaka-girlfriend. At sa tingin ko nga, ay oras na para mag-settle down ka. Napailing na lang si Cliff at napahawak sa batok. Magpapahinga muna ako, ma'am. Bye. Magsasalita pa sana ang ina ni Cliff nang pinatay na niya ang tawag. Kaya nga hindi niya sinabi sa ina kung nasaan siya ngayon dahil gusto niyang makahinga pansamantala. Simula kasi nang ipakilala nito ang Honey na yon ay hindi na siya nito tinigilan. Maganda naman si Honey pero wala siyang nararamdaman dito kaya kahit anong pilit ng ina niya ay hindi niya magagawang ligawan ang babae. Nagpahinga na lang si Cliff at kinabukasan ay pumunta siya sa opisina. Ang akala ni Danica ay hindi na magtatagpo ang mga landas nila ni Cliff, ay doon siya nagkakamali. Busy ang araw nila ngayon dahil nagsilabasan ang mga empleyado ng isang kumpanya na nasa harapan lang ng tindahan nila. Nang lumipat siya dito sa Davao, ay bumili siya ng bahay at lupa gamit ang pera na inipon nito. Maswerte siya dahil sa harap nito ay may isang malaking kumpanya. Malakas naman ang benta niya sa paninda kaya nakakaya niyang buhayin ang anak kahit mag-isa lang ito. Magandang umaga, manager. Ang aga niyo ata ngayon. Tanong ni Danica sa manager ng kumpanya nang lumapit ito sa kanya. Halos kilala na niya ang lahat ng empleyado dito. Kailangan eh. Dadating kasi ngayon ang chairman ng kumpanya namin ngayon. Dadalhin ko siya dito mamaya. Baka pwedeng may dagdag mamaya. Plano ko siyang dalhin dito. Tumango si Danica. Pwede naman, pero kumakain ba ng banana Q ang chairman niyo na yan? Mayaman yan. Baka mamaya ay katulad lang yan ng ibang mayayaman na maarte sa pagkain. Umiling naman ang lalaki. Naku, ibahin mo si chairman. Mabait yun at walang pili sa pagkain. Dumating na ang sasakyan ni Cliff. Sige, Danica. Nandiyan na ang boss namin. Nagmamadali namang lumapit ang lalaki sa kotse. Curious din si Danica kung ano ang itsura ng chairman ng mga ito. Pero bago pa man niya makita, ay tinawag na siya ng anak. Mama, nakita niyo po ba yung lapis ko? Itinuro naman ni Danica ang divider. Diyan ko lang nilagay, anak. Muling tumingin si Danica sa entrance ng building. Pero wala na doon ang manager at ang amo nito. Napakibit balikat na lang siya.
Makikilala din naman niya ito mamaya. Habang nagluluto si Danica ng banana Q, ay ang anak naman niyang si Dahlia ang nagbabantay. Kailangan niyang makadami ng luto ngayon dahil maya-maya ay labasan na ng mga empleyado. Hello, Kuya Manager. Ilan po sa inyo? Nakangiting tanong ni Dahlia sa manager nang lumapit ito sa tindahan nila. Bigyan mo kami ng tigi-isang order ng banana Q at juice, Dahlia. Sumaludo naman ang bata. Coming right up. Bahagyang natawa ang manager habang si Cliff naman ay nakatitig sa bata. Hindi niya alam kung bakit natutuwa siya dito. Sino ang batang yan? Si Dahlia yun, sir. Anak nang nagtitinda dito. Naku, mabait ang batang yan, sir. Kita niyo naman, batang-bata pa pero tumutulong na sa ina. Natuwa naman si Cliff habang nakatingin sa bata. May ngiti itong nagbebenta. Napatitig ang bata sa kanya. Ngayon ko lang po kayo napansin dito. Bago lang po ba kayong empleyado? Magsasalita na sana ang manager nang pigilan ito ni Cliff. Ngumiti siya sa bata. Oo, anong pangalan mo? Mas lalong ngumiti ang bata. Ako po si Dahlia. Kayo po. Ako naman si Cliff. Nice meeting you po, Kuya Cliff. Ang gwapo niyo po. Bahagyang natawa si Cliff. Ang hanis mo naman. Thank you. May girlfriend na po ba kayo? Diretsong tanong ni Dahlia. Dahilan para manlaki ang mga mata ng manager. Hoy, Dahlia, ano ba yung klaseng tanong? Ang bata-bata mo pa ay alam mo na ang tungkol dyan. Sige ka, isusumbong kita sa mama mo. Naghalasain pa ng manager. Napanguso naman si Dahlia. Para nagtatanong lang eh. Natawa lang si Cliff at napailing. Hayaan mo na siya. Tumingin siya sa bata. Wala pa akong girlfriend. Bakit? May kakilala ka ba dyan? Napaisip ang bata. Okay lang po ba sa inyo ang single, ma'am? Kumunot ang noo ni Cliff. Don't tell me ay irereto mo sa akin ng mama mo. Tumango naman ang bata, dahilan para matawa si Cliff. Bakit mo naman irereto sa akin ng mama mo? Baka malaman niya ng papa mo. Napanguso si Dahlia. Wala na po akong papa? Nagtaka si Cliff. Bakit? Nasaan ba ang papa mo? Ang sabi po ni mama ay patay na po daw ang papa ko. Pero hindi pa ako naniniwala. Siguro po ay iniwan niya kami. Napatitig si Cliff sa bata. Paano mo naman nasabi yun? Lumapit ang bata kay Cliff. At lumapit din siya dito. Hindi po ba ganun ang sinasabi ng mga single ma'am sa mga anak nila para hindi na nila hanapin ang mga papa nila? Kasi bakit pa nila hanapin kung patay na ang papa nila? Tuluyan nang natawa si Cliff. Natutuwa siya sa batang ito. Nakakatuwa ka naman. So ano po? Gusto niyo po ireto ko kayo sa mama ko? Inilagay ni Cliff ang kamay sa baba niya na tila nag-iisip. Depende. Maganda ba ang mama? Mabilis na tumango si Dahlia. Oo naman po. Hindi naman po ako ganito kaganda kung hindi po, di ba? Inilagay pa ni Dahlia ang ilalim ng kamay niya sa baba nito. At saka, hindi lang po kayo magkaka-girlfriend ng maganda, kundi magkaka-instant anak din po kayo ng maganda. Napapailing na lang si Cliff habang natatawa. Natutuwa talaga siya sa batang ito. Hindi siya magdadalawang isip na ampunin ito kung ibibigay ito ng ina. Sige nga, tignan natin kung maganda talaga ang mama mo. Para namang nabuhayan ang bata. Mama! Mama! Napapailing ulit si Cliff dahil mukhang seryoso talaga ang bata sa pagreto ng ina nito sa kanya. Naku sir, maganda po talaga ang mama ni Dahlia. Kapag yun ang naging girlfriend niyo, yun ay hindi kayo magsisisi. Maliban sa maganda na, mabait pa at masipag. Magsasalita na sana si Cliff nang marinig niya ang boses ng bata. Bilisan mo, mama! Maipapakilala ako sa'yo!
Sino ba kasi yan? Alam mo naman na may tinatrabaho pa ako. Parehong natigilan sina Danica at Clef nang makita ang isa't isa. Siya po, Mama. Siya si Kuya Clef. Di po ba ang gwapo niya? Sabi ni Dahlia. Kuya Clef, siya naman po ang mama ko. Di po ba ang ganda niya? Sa sobrang ganda niya, ay natutulala kayo dyan. Napaiwas ng tingin si Danica sa lalaki na hanggang ngayon ay nakatitig pa din sa kanya. Hindi niya kayang titigan ang lalaking ilang taon na niyang hindi nakikita. Anong ginagawa nito dito? Ang layo-layo na nga nila sa Maynila, pero napunta pa din ito dito sa Davao. Mama, siya po yung irereto ko sa inyo. Napakunot ng noo si Danica sa sinabi ng anak. Ano? Anong irereto ang pinagsasabi mo? Ngumiti naman si Dahlia. Nag-usap po kasi kami ni Kuya Clef kanina. Wala daw po siyang girlfriend. Kaya po sabi ko, irereto kita sa kanya. Napatingin si Danica kay Clef, pero kaagad ding napaiwas. Ano? Wala pa din itong girlfriend? Imposible naman yata. Ilang taon na ang nakakalipas. Ikaw talagang bata ka. Kung ano ang pinagsasabi mo, anong reto-reto ka dyan? Ang bata mo pa para sa mga ganyang bagay Napanguso na lang si Dahlia. Pagpasensya niyo na ang anak ko. Ang manager naman ay sumagot dahil hanggang ngayon ay nakatitig pa din si Clef kay Danica. Dahilan para mailang siya. Ayos lang yun, Danica. Mukhang natawa din naman itong chairman namin kay Dahlia. Gulat na napatingin si Danica sa manager. Hindi makapaniwala si Danica na ang malaking building pala na yan ay si Clef ang nagmamay-ari. Bakit napakaliit ng mundo para sa kanilang dalawa? Akala niya ay nakalayo na siya. Pero para naman silang pinagtatagpo ng tadhana. Habang nagsasara ng tindahan si Danica, ay may biglang humawak sa braso niya at hinila siya. Sisigaw na sana siya nang makita na si Clef pala ito. Kumabog ng mabilis ang puso niya. Clef, anong ginagawa mo dito? Nanlilisik ang mga mata ni Clef. Wala kang karapatan na magtanong. Dahil ako lang ang may karapatan na magtanong. Bakit bigla kang nawala na parang bula? Iniwan mo ba talaga ako para sa lalaking yon? Sino ang ama ni Dahlia? Tell me, Danica. Napaigig si Danica dahil sa mahigpit na pagkakahawak ni Clef sa kanyang braso. Ano ba, Clef? Nasasaktan ako! Mas lalong napalapit si Danica kay Clef nang hilain siya nito. Halos isang dangkal na lang ang layo ng mga mukha nila. Nasasaktan ka ngayon? Bakit? Hindi mo ba naisip noon na baka masasaktan mo ako sa ginawa mong pag-iwan at pagpalit sa akin sa ibang lalaki? Napapailing si Clef. Hindi ko alam kung bakit naging ganun na lang kadali sa'yo ang iwan ako, Danica. May nagawa ba akong masama? Hindi ba ako naging mabuting boyfriend? Oo, siloso ako. Pero hindi naman yung dahilan para iwan mo ako, Danica. Gustong sabihin ni Danica na kahit kailan ay walang ginawa ang lalaki para iwan niya ito. Sa katunayan nga, ay mahal na mahal niya ito, kaya ginagawa niya ang lahat ng ito. Nasasaktan siyang nakikitang nasasaktan si Cliff ngayon. Pero masyado nang mahaba ang panahon para ngayon pa siya bumigay. Pilit niyang binawi ang kamay. Matagal na tayong tapos, Cliff. Hindi ba ikaw nang nagsabi na maghiwalay na tayo? Nakalimutan mo na ba? Yun ang sinabi mo noong huli tayong mag-usap. Miling si Cliff. Pero hindi ko naman sinasadya yun eh. Nadala lang ako ng selos, kaya nasabi ko yun. Huminga ng malalim si Danica. Kalimutan na natin yun. Ilang taon nang nakakalipas. Mag-move on na lang tayo. Masaya na ako sa buhay ko ngayon. Tumalikod na si Danica at aalis na sana nang magsalita si Cliff. Si Dahlia. Sino ang ama ni Dahlia? Nakatalikod pa din si Danica kay Cliff. Ayaw niyang magsinungaling na naman sa lalaki nang nakaharap dito. Baka hindi niya kayanin. Isang lalaki na nakilala ko dito sa Davao. Pero wala na siya. Totoo ba ang sinabi ni Dahlia na iniwan ka ng lalaking yun?
Huminga ng malalim si Danica. Oo, narinig niya ang pagtawa ni Cliff. Akalain mo nga naman oh. Iniwan mo ako tapos iniwan ka din pala ng lalaking ipinagpalit mo sa akin. At talagang inanakan ka pa. Napaismid si Cliff. You deserve it anyway. Narinig ni Danica ang papaalis na yapak ni Cliff. Napapikit na lang siya ng mariin at naiyak. Yes, maghalit ka sa akin, Cliff. At huwag ka nang bumalik. Ang akala ni Danica ay hindi na babalik si Cliff dahil sa pag-uusap nila kagabi. Pero nagulat siya nang nandito ang lalaki sa tindahan niya. Inilapag niya ang banana cue. Anong ginagawa mo dito? Hindi ba nag-usap na tayo kagabi? Tapos na tayo, Cliff. At tahimik na ang buhay ko. Kaya pwede ba? Bahagyang natawa si Cliff. Grabe ka, Danica. Ikaw na nga itong may kasalanan sa akin. Ikaw na nga ang nang iwan sa akin at ipinagpalit ako. Ay ikaw pa ang may gana na magalit sa akin. Magsasalita pa sana si Danica nang itaas ni Cliff ang kamay nito. But don't worry. Hindi naman ikaw ang ipinunta ko dito. Kumunot ang noo ni Danica. Sino? Ngumiti lang si Cliff. Lumabas naman si Dahlia at napangiti nang makita si Cliff. Kuya Cliff, ang aga niyo naman po ata. Ano pang ginagawa niyo dito? Ngumiti si Cliff sa bata. Well, magkaibigan naman tayo, di ba? Tumango naman ang bata. Aayain sana kitang mamasyal. Nagningning ang mga mata ni Dahlia. Talaga po? Tumango si Cliff pero natigilan naman ang bata. Ang kasya po ay walang kasama si Mama dito sa tindahan. Nalungkot ang bata. Bakit hindi mo subukan na magpaalam sa kanya? Wala namang masama kung mamasyal muna tayo sandali. Lalo na't ang mga tulad mong bata ay dapat naglalaro at hindi nagtitinda. Hindi ba, Danica? Nakangiti si Cliff kay Danica pero alam niyang may ibang kahulugan ang ngiti nito. Pinapamukha ba nito sa kanya na hindi niya hinahayaan na maglaro ang anak nito? Pinaningkitan niya ng mga mata si Cliff pero ngumiti lang ito. Napatingin lang siya sa anak nang hawakan nito ang kamay niya. Pwede po ba akong sumama kay Kuya Cliff, Mama? Sandali lang naman po kami eh. Pumuntay si Danica sa anak at hinaplos ang muka. Gusto mo bang sumama sa kanya? Tumango si Danica. Opo, Mama. Isa pa po. Magaan po ang loob ko kay Kuya Cliff. Napatitig si Danica sa anak. Papaanong hindi gagaan ang loob nito? Gayong ama nito, ang lalaki. Sige, natawa naman ang bata. Basta, magpapakabait ka, ha? Mabilis na tumango-tango si Dahlia. Opo, Mama. Promise. Bahagyang ginulo ni Danica ang buhok ng anak. Sige na, magbihis ka na. Nagmamadali na pumasok ng bahay si Dahlia at napatayo naman si Danica. Humarap siya kay Cliff. Pumayag ako na sumama sa iyo ang anak ko dahil gusto niya at kilala kita. May tiwala ako sa iyo, Cliff. Kaya ingatan mo ang anak ko. Ngumisi naman si Cliff. Huwag ka mag-alala, Danica. Hindi naman ako katulad mo na sumira ng tiwala. Umikot lang ang mga mata ni Danica. Napaka-bitter naman ng lalaking ito. Dinaig pa ang babae sa tinagal na makamove on. Lumabas na din si Dahlia at pinasakay na ni Cliff sa kanyang kotse. Cliff, yung anak ko ingatan mo. Kapag may nangyaring masama dyan, ay papatayin kita. Sabi ni Danica na may pagpapaalam na may kasamang pagbabanta. Don't worry, iingatan ko ang anak natin. Sabi ni Cliff at kumindat muna kay Danica bago sumakay ng kotse. Kumabog ng malakas ang puso ni Danica. Paulit-ulit niyang naririnig ang huling sinabi ni Cliff. Ano daw? Anak nila? Bigla siyang kinabahan. May alam na kaya ang lalaki kung sino ang totoong ama ng anak nito?
Napapailing na lang siya. Imposible. Kamukha niya naman ang anak at ang mga mata lang ni Clef ang namana nito. Siguro naman ay hindi yon mapapansin ng lalaki. Dinala ni Clef sa isang mall si Dahlia. Naglaro muna sila sa arcade. Hindi niya alam kung magkano ang nagagastos niya, pero masaya siya habang nakikitang masaya ang bata. Kamukhang kamukha ito ni Danica. Kahit na medyo may hinanakit siya sa babae, ay natutuwa naman siya sa batang to. Kuya Clef, gusto ko po ito. Excited na itinuro ni Dahlia ang claw machine na may lamang mga stuffed toy. Sure. Saan ba ang gusto mo riyan? Itinuro naman ni Dahlia ang isang stuffed toy na bulaklak na dahlia ang mukha nito. Ito, Kuya Clef. May dahlia na bulaklak ang mukha niya. Katulad ng pangalan ko. Sige. Hinulog na ni Clef ang coins. Ilang beses siyang nagtry pero hindi niya nakuha. Nahuhulog kasi ito. Tama na, Kuya Clef. Baka maubos na ang pera mo dyan. Pumantay si Clef kay Dahlia. Bakit ka sumusuko? Dahil lang ba sa hindi mo nakukuha? Dahil napapagod ka na o dahil naubos na ang pera mo? Lahat po. Ngumiti si Clef at hinaplos ang mukha ng bata. Don't give up, Dahlia. Ito ang tatandaan mo. Hindi lahat ng bagay ay nakukuha ka agad. Minsan, kailangan mong dumaan sa hirap bago mo makuha ang gusto mo. So try and try until you succeed. Okay? Tumango naman si Dahlia. At isa pa, gusto ni Dahlia, kaya kukunin ko. Muling sumubok si Clef. Sa ikalimang pagsubok niya, ay nakuha na niya ang stuffed toy na gusto ni Dahlia. Wow! Maraming salamat, Kuya Clef. Niyakap ni Dahlia si Clef, dahilan para matigilan ito. May kung ano siyang nararamdaman sa batang ito. Magaan ang loob niya dito. Niyakap niya pabalik ang bata. Kung sana ay anak na lang nila ito ni Danica, ay matutuwa siya. Pero hindi eh. Ang sabi sa kanya ni Danica ay isang lalaki na nakilala niya dito ang ama nito. Napabuntong hilinga na lang siya at kumalas. Gusto mo bang kumain? Tumango naman ang bata. Sige, kain na tayo. Ipinalit na nila ng premyo ang ticket na nakuha nila sa arcade at kumain na din. Hindi po ba kayo kakain, Kuya Clef? Tanong ni Dahlia nang hindi ito masyadong kumakain. Hayaan mo na ako. Kumain ka lang ng kumain. Ito pa oh. Kumain naman ang bata. Siya nga pala. Ang sabi mo ay iniwan ka ng papa mo. Kayo ng mama mo? Tumango naman si Dahlia. Kung totoong hindi pa patay ang papa mo, ay wala ka bang balak na itanong siya sa mama mo? Wala ka bang balak na makilala siya? Uminom muna ng juice ang bata. Hindi ko po naman po alam kung ano ang itsura ng papa ko. Wala naman po kasing pinapakitang picture sa akin si mama. At saka, baka hindi na po. Iniwan na niya kami kaya wala na po akong balak na hanapin siya. Hindi naman po ako galit sa kanya, pero iniwan niya kami. Kaya wala na po akong pakialam. Masaya naman po kami ni mama na kaming dalawa lang. Napatango-tango naman si Clef. Oo nga. Sa tingin ko ay hindi mo na siya kailangan. Kasi kung iniwan na nila kayo noon, ay pwede pa din nila kayong iwan ngayon. Kahit na anong rason ng papa mo, kaya kayo iniwan, ay hindi sapat na dahilan yon. Binuntis niya ang mama mo, tapos iiwan din pala. Walang kwenta ang papa mo, kaya wag mo na siyang hanapin. Patuloy lang si Clef sa paninira ng ama ni Dahlia dito. Gusto niyang wag hanapin ng bata ang ama nito. Kung pwede nga lang ay siya na lang ang maging ama nito. Kung ako lang ang papa mo ay hindi ko kayo iiwan ng mama mo. Napatitig naman si Dahlia kay Clef. Pwede po bang kayo na lang ang maging papa ko? Biglang natigilan si Clef. Kasi po, ang bait nyo. Kahit hindi niyo naman ako anak ay pinapasyal niyo ako. Tapos, Napayo ko si Dahlia.
Ngayon ay pakiramdam ko ay, papa ko po talaga kayo. Parang may kung anong humaplo sa puso ni Cliff at napangiti siya. Oo naman. Simula ngayon ay pwede mo na akong tawaging papa. Nanlaki ang mga mata ng bata. Talaga po? Nakangiting tumango si Cliff. Oo naman. Kahit sinong lalaki ay gugustuhin kang maging anak. Hinaplos ni Cliff ang mukha ng bata. Basta tutulungan mo din ako sa nanay mo. Masaya namang tumango si Dahlia. Oo naman po. Ako po ang bahala sa inyo. Pangako mo yan ah. Tumango naman si Dahlia at nag-appear ang dalawa. Nang matapos mamasyal ang dalawa, ay umuwi na din sila. Mama! Mabilis na bumaba ng kotse si Dahlia. Mama, tignan mo oh. Ang daming pinamili sa akin ni Papa. Kumunot ang noo ni Dahlia. Papa? Tumango si Dahlia. Ang sabi po kasi ni Kuya Clef ay pwede ko siyang maging papa. Kaya simula po kanina ay papa na po ang tawag ko sa kanya. Napatingin naman si Danica kay Clef, nakakalapit lang sa kanila. Ipasok mo muna itong mga pinamili natin, Dahlia. Kinuha ni Dahlia ang ilang paper bags at pumasok sa bahay. Anong sinasabi mo sa anak ko na pwede kanyang tawaging papa? Napabuntong hininga si Danica. Huwag mo namang paasahin ang anak ko, Clef. Alam kong may galit ka sa akin. Kaya sa akin ka lang magalit at huwag mong idamay ang anak ko. Tumaas ang isang kilay ni Clef. At sino naman ang nagsabi sa'yo na dinadamay ko ang bata? Ganun na ba talaga kasama ang tingin mo sa akin, Danica? Hindi naman nakasagot si Danica. Huminga ng malalim si Clef. Look, wala akong masamang intensyon, okay? Gusto ni Dahlia na maging papa ako, kaya pumayag ako. Napaiwas ng tingin si Danica. Hindi ka na sana pumayag pa. Kasi alam naman natin na babalik ka ng Maynila at hindi namin alam kung kailan ka babalik. Kapag ganon, ano na lang ang mararamdaman ng anak ko? Hinawakan ni Clef ang kamay ni Danica. Kaya nga gusto kong sumama kayo sa akin ni Dahlia sa Maynila at doon na tayo titira. Nagtataka na nakatingin si Danica kay Clef. I still love you, Danica. Kahit na iniwan mo ako noon at kahit nagalit ako sa'yo, lahat ng yun ay nawala nang makita kita ulit. Wala akong pakialam kung sino ang ama ni Dahlia. Handa kitang tanggapin ulit. Kasama si Dahlia. Handa akong ituring siya na anak ko. Hindi kaagad nakasagot si Dahlia. Gusto niyang maniwala sa sinasabi ng lalaki. Pero totoo bang ganun na lang siya kadali nitong napatawad? O baka mamaya ay kapag nahulog na siya dito, ay doon naman siya nito iiwan bilang ganti sa ginawa niya noon. Napailing na lang si Danica at kinuha ang kamay na hawak nito. Masaya na kami dito, Clef. Pakiusap lang. Huwag mo nang guluhin pa ang buhay namin. Ayaw ko nang guluhin ang buhay mo kasama ang pamilya mo. Nagtaka naman si Clef. What do you mean? Hindi sumagot si Danica at umiwas ng tingin. Kahit kailan naman ay hindi nagulo ang pamilya namin nang dahil sa iyo ah. Huminga ng malalim si Danica. Salamat sa pagpasyal mo sa anak ko. Pero sana huli na to. Pumasok na ng bahay si Danica. Napatitig naman si Clef sa pintong nakasara. Alam niyang may ibig sabihin ang sinabi kanina ni Danica. Parang may tinatago ito dahil iniiwasan nito ang mga tanong at titig niya. Kung meron mang hindi sinasabi sa kanya ang babae, ay aalamin nito. Kinabukasan ay nagulat si Danica nang sa pagbukas niya ng pinto ay nakita niya si Clef. Nakangiti ito at may dalang pagkain. Kumatok na ako dito dahil nakita kong nakasara ang tindahan niyo. Bago pa man nakasagot si Danica, ay dumating si Dahlia. Papa, pasok po kayo. Hinila ng bata si Clef, kaya wala nang nagawa pa si Danica. Sabay silang kumaing tatlo. Nang matapos sila, ay nagkapaglaro muna si Clef sandali kay Dahlia. Nakikita ni Danica ang saya sa mukha ng anak nito.
Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Kung tatanggapin ba niya ang offer ni Cliff o hindi. Baka naman kasi mamaya ay saktan lang sila nito. Pero kapag nalaman nito na anak nito si Dahlia, ay makakasiguro siya na hindi sila nito iiwan. Mama! Nabalik sa ulirat si Dahlia nang marinig niya ang boses ng anak nito. Ang sabi ni Papa ay dadalhin niya daw tayo sa beach resort. Kumikinang ang mga mata ng anak nito. Mama, please! Sama tayo, please! Nagpapi-ice pa si Dahlia at pinagdikit pa ang dalawang kamay. Lumapit naman si Cliff at hinawakan ang balikat ni Dahlia. Oo nga naman, Danica. Pumayag ka na. Napabuntong hininga na lang si Danica. Sige, pero uuwi din tayo kaagad ah. Natawa si Cliff. Dahilan para magtaka si Danica. Anong nakakatawa? Hindi yata nasabi sa'yo ni Dahlia. Nakasama ka at overnight tayo doon. Nanlaki ang mga mata ni Danica. Sa isang iglap ay nasa beach resort na sila. Naka-check-in na din sila sa hotel. Papa, bilisan mo! Hila-hila ni Dahlia si Cliff papunta sa dagat. Nagtampisaw na nga ang dalawa. Maya-maya pa ay lumapit si Cliff kay Danica. Wala ka bang balak sumama sa amin? Umiling si Danica. Mamaya na lang siguro. Nagkibit balikat si Cliff. Ikaw ang bahala. Binalikan na ni Cliff si Dahlia habang nakatitig si Danica sa mag-ama nito. Masaya siyang nakikita na masaya ang dalawa. Totoo pala talaga ang lukso ng dugo. Kahit hindi nila alam na mag-ama sila, ay may nararamdaman pa rin sila. Magaan ang loob nila sa isa't isa. Ang gwapo naman ng lalaking yan! Napatingin si Danica sa dalawang babae na nasa tabi niya lang. Oo nga, she looks so hot and yummy! Kinikilig ang dalawa habang nakatitig na sinundan ni Danica kung saan nakatingin ang dalawa. At nanliit ang mga mata niya nang makitang kay Cliff ito nakatingin. Nakatayo si Cliff sa tubig. Tinatakpan ng nasisilaw nitong mga mata at doon siya napatingin sa maganda nitong katawan, ang anim nitong pandesal. Kaya hindi na siya magtataka kung maraming babae ang magkakagusto dito. Halika, lapitan natin! Hingin natin ang number niya! Umalis ang dalawang babae. Mabilis na nakalapit ang dalawang babae kay Cliff at mula sa kinatatayuan niya ay rinig na rinig niya ang kilig ng mga ito. Umikot ang mga mata niya at lumapit sa mga ito. Babe. Hinawakan ni Danica ang braso ni Cliff. Hindi niya pinansin ang dalawang babae. Nasaan na ang anak natin? Nagulat ang dalawang babae. Huh? May anak na pala siya at asawa? Umalis na din ang dalawang babae, kaya napangisi si Danica. That's right, bitch. Back off. Jealous? Napatingin si Danica kay Cliff na para bang natutuwa. Of course not. Kaagad na lumayo si Danica. Ano na lang ang iisipin ni Dahlia kapag nakita niya ang papa niya na nakikipag-usap sa ibang mga babae? Iniisip ko lang ang mararamdaman ng anak ko, no? Napalabi naman si Cliff para pigilan ang pagngiti. Halos mapasigaw si Danica nang bigla nitong hilain ang bewang niya palapit dito. Napahawak tuloy siya sa hubad nitong katawan. Huwag ka mag-alala, babe. Dahil kahit kailan ay hindi ako titingin sa ibang babae. Kumabog naman ng mabilis ang puso ni Danica nang haplusin ni Cliff ang pisngi nito at iipit ang buhok nito sa gitna ng kanyang tenga. Kahit kailan ay hindi naman ako tumingin sa ibang babae eh. Ikaw lang ang tanging babae na tinitignan ko noon. Napalunok ng mariin si Danica nang dahan-dahan nitong ilapit ang mukha nito sa kanya. Bukas. Ipinagkiskis ni Cliff ang mga ilong nila. At hanggang sa huli kong hininga. Napapikit na lang si Danica
at hinintay na lumapat ang labi ni Clef sa labi niya. Napatitig naman si Clef dito at napangiti. Ipinikit din niya ang mga mata at hahalikan na sana ito nang sumigaw si Dahlia. Mama! Papa! Anong ginagawa niyo? Napadilat na lang ng mga mata si Danica at sa sobrang panik niya ay natulak niya si Clef. Hindi naman ito inaasahan ng lalaki na na-out of balance ito at natumba sa tubig. Ngumiti si Danica sa anak. Wala anak, gutom ka na ba? Napatingin naman si Dahlia kay Clef na hanggang ngayon ay nakaupo pa din sa tubig. Ayos ka lang ba, Papa? Wrong timing ka naman anak eh. Nandoon na oh. Nanlaki ang mga mata ni Danica kaya sinipa niya si Clef at tumawa naman ito. Wala anak, kumain na tayo. Tumayo na si Clef. Kinarga niya si Dahlia at hinawakan naman niya ang kamay ni Danica dahilan para matigilan ito. Huwag ka nang pumalag, babe. May panunuksong sabi ni Clef. Hindi na nakaalma si Danica nang hilahin siya ni Clef papasok sa isang restaurant. Kumain na sila doon at nang matapos ay muling naligo si Dahlia. Kaya naman, kinagabihan ay maagang nakatulog ang bata sa sobrang pagod. Inayos ni Danica ang kumot ng anak at saka lumabas ng kwarto nito. Nakita niya si Clef na umiinom. Ibinigay ni Clef ang wine sa kanya. Huwag ka mag-alala. White wine lang ito at hindi nakakalasing. Kinuha ni Danica ang wine glass at naupo sa sahig. Baka kasi mamaya ay lasingin mo ako at may gagawin kang hindi maganda sa akin. Tumawa naman si Clef at saka uminom. Kailan ba kita pinilit? Namula ang mukha ni Danica at napainom na lang. Napatakip siya ng bibig. Masarap. Tumango si Danica bilang sagot. Minsan lang kasi siya nakakatikim ng wine. Noong huli yata siyang nakatikim nito ay noong sila pa ni Clef. Naglagay ulit siya ng wine sa baso. Gusto ko lang magpasalamat sa ginagawa mo para sa anak ko, Clef. Sobra mo siyang napapasaya. Napayako si Danica. Gusto ko din humingi ng sorry sa nagawa ko sa'yo noon. Hindi ko man masabi pero may dahilan ako. Napatitig si Clef kay Danica habang umiinom. Alam niya talagang may itinatago sa kanya si Danica pero hindi niya alam kung papaano malalaman yon. Gayong mukhang walang balak ang babae na sabihin sa kanya ang dahilan nito. Wala na yon. Napatawad na kita. Ngumisi si Danica. Hanggang ngayon ay hindi ka pa din nagbabago. Mabait ka pa din at madali mo pa akong napatawad. Kaya nga minahal kita eh. Hindi napapansin ni Danica na napaparami na pala ang inom niya kaya medyo tipsy na siya. Namumula na din ang mukha nito. Hanggang ngayon ba ay mahal mo pa din ako? Natawa naman si Danica. Hindi na nito alam ang pinagsasabi nito. Kahit kailan, hindi naman nawala ang pagmamahal ko sa iyo eh. Wala akong ibang minahal kung di ikaw lang. Idinuro pa ni Danica ang dibdib ni Clef. Hindi mo ba minahal ang papa ni Dahlia? Napaismed si Danica. Siyempre minahal. Napatiimbagang si Clef. Nakaramdam siya ng selos. Kahit alam niyang wala na ang dalawa, ay nagsiselos pa din siya dahil minsan na itong minahal ng babae at nagkaanak pa sila. Mahal na mahal ko ang papa ng anak ko. Mahinang tumawa si Danica. Siya lang ang bukod tanging lalaki na minahal ko kahit ayaw sa akin ng mami niya. Napakunot ang noo ni Clef. Ano bang nangyari sa inyo ng papa ni Dahlia? Gustong malaman ni Clef kung anong pinagdaanan ng babae sa lalaking yon. Lumayo ako sa kanya dahil ayaw sa akin ng mama niya. Porket ba, hindi ako mayaman ay ayaw na niya sa akin? Mabait naman ako masipag.
Hindi naman ako aasa sa pera ng anak niya. Malungkot na ngumiti si Danica. Pero para sa kanya ay baliwala ang lahat ng yun. Dahil mayaman sila at hampas lupa lang ako. Itinuro ni Danica ang sarili. Kahit kailan ay hindi kami magiging pantay. Napabuga ng malakas na hangin si Danica. Ayaw kong masira ang buhay niya. Ayaw kong masira sila ng mami niya dahil lang sa akin. Kaya naman, kahit masakit, ay umalis ako at nagpakalayo-layo. Napatigil si Danica. Hindi ko alam na buntis na pala ako noon. Nagulat naman si Clef. Hinawakan niya ang magkabilang balikat ni Danica. Ako ba ang ama ni Dahlia? Danica? Kumunot ang noo ni Danica at pilit na inaaninag ang mukha ng lalaking kaharap nito. Ha? Sino ka ba ha? Hindi ikaw ang ama ng anak ko. Parang may tumusok na matalim na bagay sa dibdib ni Clef. Si Clef Smith. Siya ang papa ng anak ko. Natigilan si Clef at hindi nakagalaw. Habang si Danica naman ay tuluyan ng nakatulog dahil sa kalasingan. Kumabog ng mabilis ang puso niya ngayon. Hindi niya alam kung pinaglalaroan lang ba siya ni Danica o ano. Pero ang sabi ng mga tao ay kung ano ang sinasabi ng lasing ay totoo. Napatitig siya kay Danica na mahimbing nang natutulog. Bukas, kapag hindi nalasing si Danica, ay tatanungin niya ulit ito. Kinabukasan ay nagising si Danica na masakit ang ulo. Bigla niyang naalala kagabi na nasarapan siya sa wine kaya siya nalasing. Wala naman siyang naalala na may hindi siya magandang ginawa. Ganon pa din naman ang suot niya at nasa kwarto na siya. Wala na sa tabi niya ang anak kaya lumabas na ito. Nakita niyang kumakain na sina Clef at Dahlia. Good morning, Mama! Kain ka na po! Ngumiti si Danica at naupo. Pinagsilbihan naman siya ni Clef. Nang matapos si Dahlia, ay nanood ito ng TV sa sala. Naiwan sila ni Clef. Tahimik, dahilan para makaramdam siya ng kaba sa hindi niya malamang dahilan. Huminga muna ng malalim si Danica. Wala naman akong ginawang nakakahiya kagabi ano. Umiling naman si Clef. Dahilan para makahinga ng maluwag si Danica. Kumain na siya. Pero sinabi mo sa akin kagabi na ako ang ama ni Dahlia. Biglang nabilaukan si Danica na kaagad din naman siyang uminom ng tubig. Ano? Natigilan siya nang makitang seryoso si Clef na nakatingin sa kanya. Inamin mo na sa akin ang lahat kagabi, Danica. Now, tell me, bakit hindi mo sinabi sa akin na buntis ka? Bakit mas pinili mo pa din na lumayo sa akin? Dahil ba kay Mami? Alam mo naman na mahal kita at kaya kong iwan ng lahat para lang sa'yo. Ibinaba ni Danica ang kutsara. Kaya mo nga, pero hindi kaya ng konsensya ko na mawala ang lahat ng pinaghirapan mo nang dahil sa akin. Ayaw ko din na masira kayo ng mami mo nang dahil sa akin. Natawa ng mapakla si Clef. Bakit ba iniisip mo kung ano ang iisipin na Mami sa'yo? Ako naman ang makikisama sa'yo at hindi siya. Napayo ko si Danica. Kahit na, kung magkakasama tayo, ay gusto kong tanggap niya ako. Hinawakan ni Clef ang kamay ni Danica. Tanggap ka man nila o hindi, ay wala akong pakialam. Please Danica, huwag mo nang iisipin ang sasabihin nila. Mas isipin mo ang pamilya natin. Hinalikan ni Clef ang kamay ni Danica. Ilang taon tayo nagkahiwalay, Danica. Ilang taon ko kayong hindi nakasama ng anak natin. Please, this time, ay ipaglaban mo naman ang pamilya natin. Napatitig si Danica kay Clef at naiyak na lamang. Sorry! Sorry! Napahagulgol na si Danica.
Tumayo si Clef at niyakap siya. Wala kang kasalanan, babe. Naging selfless ka lang at isa yon sa mga minahal ko sa'yo. Kumalas si Clef at sinapo ang mukha ni Danica. Buuin natin ang pamilya natin. Okay? Tumango naman si Danica. Napapikit siya ng mga mata nang halikan siya ni Clef sa noo. Nang maging mahinahon na siya, ay sinabi na din nila kay Dahlia ang totoo. Sobrang saya naman ng bata. Lalo na't napatunayan nito na hindi pala sila iniwan ng ama. Langya, siniraan ko pa ang ama ni Dahlia sa harapan niya. Tapos, ako lang pala ang ama niya. Natawa na lang si Danica sa kalokohan ng lalaki. Napagpasyahan nila na umuwi na ng Maynila. Dumiretso sila sa pinatayong bahay ni Clef. Tuwang-tuwa naman si Dahlia dahil sa malaki nitong kwarto. Bukas na bukas din ay bibili tayo ng mga gamit mo. Pupunuin natin ito ng mga damit, sapatos at mga laruan na gusto mo. Niyakap ni Dahlia ang ama. Thank you, Papa. The best ka talaga. Muling tumungo si Dahlia sa malambot nitong kama at nagtatalon. Baka ma-spoiled ang anak mo niya na. Ngumiti si Clef. Hayaan mo nang bumawi ako sa anak natin. Hindi na din tumutol si Danica. Lumabas na sila at iniwan ang anak. Ipapakita ko sa'yo ang magiging kwarto natin. Habang naglalakad sila sa hallway, ay biglang dumating ang ina ni Clef. Dahilan para matigilan siya at kabahan. Anong ginagawa ng babaeng yan dito? Mabilis na lumapit si Carla sa kanila. Ang kapal talaga ng pagmumukha mo para bumalik dito. Hindi ba iniwan mo na ang anak ko para sa ibang lalaki? Napatingin si Carla sa anak. At bakit dinala mo ang babaeng yan dito, Clef? Nakalimutan mo na ba ang ginawa niya sa'yo? Seryoso na tinignan ni Clef ang ina. Alam ko na ang lahat, ma'am. Ang pananakot mo sa kanya. Akala ko talaga ay tanggap mo siya. Pero naghihintay ka lang pala ng opportunity para makausap siya at iwan ako. How can you do that to your own son? Ayaw mo ba akong maging masaya? Umiling naman si Carla. Clef, ginagawa ko lang naman yon para sa'yo. Nakikita ko kasi na hindi siya ang babaeng para sa'yo. Napati imbagang si Clef. At sino ang dapat para sa akin? Si Honey? Ang babae na ginusto mo para sa akin? Pero kahit kailan ay hindi ko magawang mahalin. Galit na tinignan ni Clef ang ina. You know what, ma'am? You made my life miserable. Nang dahil sa'yo, di ko nakasama ang mag-ina ko. Nagulat naman si Carla. Mag-ina? Yes, ma'am. Nang umalis si Danica, ay pinagbubuntis na niya ang anak namin. Napapailing na lang si Carla. Hindi ko alam, anak. Natawa ng mapakla si Clef. Alam mo man o hindi, ay hindi ka sana nakialam sa relasyon namin. Nang dahil sa ginawa mo, ay maraming taon na hindi ko nakasama ang mag-ina ko. Lumaki ang anak ko, nawala ako sa tabi niya, and it's all your fault. Galit na idinuro ni Clef ang ina. Hinawakan naman ni Danica ang kamay nito at umiling. Huminga ng malalim si Clef. Umalis ka na, ma'am, bago pa ako makapagsabi ng masasakit sa'yo. Hindi na nakapagsalita si Carla at pinili na lang na umalis. Hindi mo dapat pinagsabihan ng ganun ng mami mo, Clef. Oo, may kasalanan siya, pero nanay mo pa rin siya. Napahawak na lang sa noo si Clef. Hindi ko naman ginusto yon. Nadala lang ako ng galit ko. Sabay silang napatingin sa may hagdan nang marinig nila ang sigaw ni Carla. Mabilis silang pumunta sa may hagdanan at nagulat nang makita na nahulog si Carla at wala ng malay. Ma'am! Mabilis na nilapitan ni Clef ang ina at pinangko ito. Ibinili naman ni Danica ang anak sa katulong at sumama sa lalaki. Dinala nila ito sa pinakamalapit na hospital. This is my fault. Napatingin si Danica kay Clef. Nasa labas sila ngayon sa emergency room. Naghihintay ng magiging resulta ng test sa ina nito. Kung hindi sana ako nagalit kanina,
Ay hindi mangyayari sa kanya to. Hinawakan naman ni Danica ang kamay ni Cliff. Wala kang kasalanan, Cliff. Nagalit ka lang, pero wala kang kasalanan. Magiging okay din ang mami mo. Tinapik ni Danica ang kamay ni Cliff. Pilit na pinapakalma ito. Maya-maya ay lumabas na din ng doktor. Mabuti naman ang lagay nito. Maliban sa na-sprain ang paa nito. Nakahinga sila ng maluwag. Pinauwi na muna siya ni Cliff at ito na muna ang magbabantay. Kinabukasan ay nagdala siya ng pagkain para dito. Nakita niya si Cliff na nakaupo sa sofa na tila hindi makapagpahinga ng mabuti dahil sa mga mata nito. Umuwi ka na muna, Cliff, para makapagpahinga ka. Umiling si Cliff, kaya naupo si Danica sa tabi nito. Ako na ang bahala sa mami mo. Ako nang magbabantay sa kanya, okay? Magpahinga ka na muna at hinahanap ka na din ng anak natin. Tumingin si Cliff kay Danica. Sigurado ka ba? Oo naman. Magpahinga ka muna, okay? Hinalikan ni Danica si Cliff sa pisngi. Tumayo na ito at lumapit sa ina. I'll be back later, Mom. Hinalikan ni Cliff ang noo ng ina. Simula kahapon ay hindi pa kasi ito nagkakamalay. Inayos na ni Danica ang mga dala niyang pagkain. Kumuha na din siya ng maligamgam na tubig at towel. Pinunasan niya ang katawan ng babae, dahilan para magising ito. Gising na po pala kayo. Pinupunasan ko lang po ang katawan niyo para hindi malagkit at mainit. Hindi sumagot ang babae, pero ngumiti pa din si Danica. Gusto niyo po bang kumain? Hindi pa din ito sumagot, kaya hinanda na ni Danica ang pagkain. Umuwi lang po si Cliff sa bahay para makapagpahinga. Siya po kasi ang nagbantay sa inyo buong gabi. Ang sabi naman po ng doktor ay maayos lang ang lagay niyo, maliban sa sprain ng paa niyo. Natigilan si Danica nang hawakan ni Carla ang kamay nito. Hindi ba dapat? Magalit ka sa akin. Nagtaka naman si Danica. Dahil sa ginawa ko sa iyo noon, hindi lang buhay ni Cliff ang sinira ko, kundi pati buhay mo at ang apo ko. Napatitig si Danica kay Carla at ngumiti. Hinawakan niya ang kamay nito. Hindi po. Naiintindihan ko po kayo. Magulang po kayo at lahat gagawin niyo ang sa tingin niyong tama para sa anak niyo. Isa na rin po akong ina ngayon at gagawin ko ang lahat para sa anak ko. Siguro po, ang pagkakaiba lang natin ay hahayaan ko ang anak ko na piliin ang taong gusto niyang mahalin. May natutunan din po kasi ako sa mga sinabi ni Cliff sa akin. Ang sabi niya ay, hindi ko dapat isipin ang sasabihin ng iba dahil kami naman ang magsasama. Kaya kung may mamahalin man ang anak ko at mahal din siya, ay hahayaan ko po sila para maging masaya. Maliit na napangiti si Carla. Tama nga ang sinabi ni Cliff. Mabait ka nga. Natawa ito ng mapakla. Bakit ngayon ko lang yun nakita? Napaiyak ang babae. Patawarin mo ako, Danica. Umiling si Danica. Wala na po yun. Matagal na po yun. At matagal ko na po kayong napatawad. Ang gusto ko na lang pong gawin ngayon ay maging masaya at maging buo ang pamilya namin ni Cliff. Napangiti si Carla kahit na umiiyak pa din. Salamat. Pwede ko bang makilala ang apo ko? Napangiti si Danica at mabilis na tumango. Opo naman, sandali lang po. Tatawagan ko si Cliff. Mabilis na bumalik si Cliff sa hospital nang malaman niyang gising na ang ina. I'm sorry, Ma'am. Hindi dapat ako nagsalita ng ganun. Umiling naman si Carla. Ako ang dapat humingi ng sorry sa'yo sa lahat ng nagawa ko sa'yo at sa mag-ina mo, anak. Hinawakan ni Cliff ang kamay ng ina. Kalimutan na natin lahat ng yun, Ma'am. Tinawag ni Cliff si Dahlia at lumapit naman ito. Siya nga pala si Dahlia, Ma'am. Ang anak namin ni Danica.
Natuwa si Carla nang makita ang bata. Sinapo nito ang muka. Ang ganda naman ng apo ko! Kuhang-kuha niya ang mga mata mo, Cliff. Ngumiti naman si Dahlia. Nice meeting you po, Lola. Don't call me Lola. Nagulat naman silang lahat sa sinabi ni Carla. Call me Mamita. Masyadong nakakatanda ang lola. Natawa na lang sila. Nagkatinginan sina Danica at Cliff na may ngiti sa labi. Sa wakas ay maayos na sila ng ina ng lalaking mahal nito. Sa wakas ay wala nang hahadlang sa pagmamahalan nila. Magiging masaya at buo na din ang pamilya nila. Ilang buwan lang ay ikinasal na din silang dalawa. Danica, the love of my life. Napangiti si Danica na may kasamang kilig. Ilang taon man tayong nagkahiwalay, ay pinagtagpo pa din tayo ng tadhana. Kahit nasa Luzon ako at nasa Mindanao ka, ay nagkita pa din ulit tayo. Isa lang ang ibig sabihin nun. Tayo talaga ang itinadhana para sa isa't isa. You belong only to me, and I only belong to you. I will love you forever and ever. Isinuot na ni Cliff ang wedding ring sa daliri ni Danica. Kinuha din ni Danica ang wedding ring at dahan-dahan na isinuot ito sa daliri ni Cliff habang sinasabi ang vow nila. Thank you for loving me, Cliff. Kahit na hindi mo pa alam ang totoo noon, ay mas pinili mo pa din na patawarin at mahalin ako. Hindi totoo na umalis ako noon dahil sa pagiging seloso mo. Ang totoo nga niyan ay gusto ko ang pagiging seloso mo. Dahil doon ay alam at nararamdaman ko na mahal mo ako. Napakurap-kurap si Danica dahil medyo naiiyak na siya. Pinapangako ko na hindi na kita ulit iiwan. Magsasama tayo at magiging masaya kasama ang anak at ang mga magiging anak pa natin. Tinignan ni Danica si Cliff na puno ng pagmamahal. I will love you forever and ever until the last breath of my life. Nagkatinginan silang dalawa. Now I pronounce you husband and wife. Nagpalakpakan ang lahat ng mga tao sa simbahan. You may now share your first kiss as a husband and wife. Inalis na ni Cliff ang belo na nakaharang sa mukha ni Danica. Hinawakan niya ang pisngi nito at ngumiti. Ipinikit ni Danica ang mga mata at maya-maya pa ay naramdaman na niya ang malambot nitong labi sa labi niya. Mas lumalakas ang palakpakan ng mga tao sa simbahan. Napasinghap na lang siya nang hilain siya ni Cliff sa bewang at halikan ng mariin. Mahina niyang hinampas ang balikat ng lalaki dahil sa ginawa nito. Humarap silang dalawa sa mga tao at sabay na pinakita ang mga kamay nila na suot nila ang wedding ring. Now, officially, they are married. Hindi inaasahan ni Danica na magiging ganito pa siya kasaya, na ikakasal siya balang araw sa lalaking mahal nito. Kahit saan pala siyang lupalop mapunta, ay magkikita at magkikita pa din sila ni Cliff dahil sila ang nakatadhana para sa isa't isa. Makalipas ang ilang taon, ay naging 3 na ang anak ni na Cliff at Danica. Nadagdagan pa ito ng isang babae at lalaki. Sobrang close din ng mga anak nila sa lolo at lola nito. Naging masaya na ang buhay nila kasama ang mga anak nila na kahit minsan ay maingay pero nagbibigay naman ng saya sa mga puso nila. At dito na nagtatapos ang kwentong pag-ibig na Cliff at Danica. Wakas.
Presbyteros Rose, Maria Evangelista, Eli Evangelista Anderson, Marisa de los Reyes of Saudi Arabia, Conchita Alos Rage, Ana Flor Saico, Christian Fidelino, Judith Castro, Beth Sardina, Jelly Tampos, Fatma Mansul, Senenor Zame, Flor Cabrera of Santa Rosa Laguna, Liliano Bebe, Ostonalito Elvi Candontol, Ellie, Romana Gorospe, Marilyn Sasaki of Japan, Flordette, Elizabeth Tena, Rad TV of Hong Kong, Jean the Best of UK, Nizar Sams, Annie Hoson, Ellie Bitasolo, Marilyn San Jose, Imelda Fortes of Calamba City, Violeta Irgarin of Kamsur, Flordette, Jessica Vargas, Jingjing, Rosa Franca Abelian of Cebu, Wendy Goth of Japan, Teresita Schmid, Theodora Gamit, Rebecca Tezuka of Japan, Nori, Baylin, Margie Angon of Maragondon, Batang Ibunan, Marilu Gulmatico, Leda Dapito, Geraldine Ana Victoria Linley of Macau, Marites Nitura, Reynante Salamanya, Pasita Eliazar, Jingjing Nazareno, Gina Monge, Rosemary Vasquez, Mercy Villantes, Freda Reyes, Teresita Loida Gabas, Christian Fidelino, Ellie, Wilma Dargantes, Teresita de los Santos, Teodora Gamit, Rosemary, Romana, Leonisa, Kidim, Jean Debes, Eddie Codillian of Winnipeg, Canada, Flor, Ellie, Emily, Elila, Merlin, Leonisa Azotes, M. Season Vlog, Princess Rocker, Emma Gura, Flora Pasita Eliazar of Ontario, Canada, Eli Bitasol of Milan, Italy, Carmencita Falcon, Rayland Pudadera, Marilu Gulmatico, Imelda, Liliano, Senen, Fatma Mansul, Teodora Gamit, Mercy, Evangeline Zamora, Chabidal, Kinciano Obas, Charlene Cartilla, Sofia Moore, Dumlao of Santiago City, Andrea Taga, Teodoro Roliuki, Ligaya Calvo, Maria Teresa Rosendo Corpin, Nida Rojas, Stephanie Arroyo, Kidim, Bonifacio Kinson, D. Naitan Canada, Erlenda Heronda of Matanao, Davao del Sur, Leonila Perea of Concepcion Night, Cavite, Elsa Opiane, Presbyteros, Fenovares, Ederlina Albiso, Lorna Ayman, Rosemary Vasquez, Leonisa Azotes, Irish de la Peña, Marilyn San Jose, Eli Bitasolo, Senen, Catherine Lacinario, Ronilio, Marisa de los Reyes, Eddie Codillian of Canada, Jean the Best of UK, Teresita, Rebecca Tezuka of Kawasaki, Flora Fest Parung of Batangas City, Ruby Corazon Riera, Elvi Candontol, Naitan Canada, Wilma Dargantes, Annie Hoson, Romana, Flor, Teodora Gamit, Nizar Sams, Emily Borak, Evangeline, Yana Binyon, Kimberly Ann Kempis, Teodora Gamit, Merlilyn Carmen Calunod, Christy Cabrera, Edralina Gatyoan, Nori, Teresita Schmid, Liliano Bebe,
Rosalinda, Isidro, Leonora Pandakila, Mary Jean Malunes, Maria Nita Saltarin, Marlene Bosico, Pasita Eliazar, Celia Harabejo, Lovely Angel, Maria Elena Barosa, Chari Patata, Susan Melinda Gelit, Gloria Lucas of Poblacion Norte, Licab, Nueva Ecija, Francis Pilapil from Binganonan, Rizal, Ruby Corazon, Chabidal, Mary Joy Sabaresa, Lebuna Arnel, Angie, Reder, Kinciano Ebas, Lucia Baldo, Ara Adhani, Yamasuka, Evangeline Bautista, Mary Joy, Rodrigo Valerio of Balanga City, Bataan, Rosal, Rosalie, Ana Flor Saico, Carlo Gayorgor, Jelly Tampos, Rosemary Vasquez Presbyteros Rose, Eli Evangelista Anderson, Fe Navares, Ostonalito Catherine, Ara Adhani, Jean Debes of UK, Lily Sales, Rose Mebucadon of Saudi Arabia, Ellie, Liliano Bebe of Italy, Lily, Loida Gabas, Ellen Cervantes of Malolo City, Bulacan, Evangeline Zamora, Jennifer Odias of Claveria Miss Oriental, Nori, Annalyn Divina Gracia, Merlilyn Linley Nora Balias of Siargao Island, Meding, Elvi Candontol, Wilma Dargantes, Helen Murillo, Ara Adhani, Carmencita Falcon, Ederlina Albiso, Florence De Leon, Rebecca Tezuka, Annie Hoson, Matea Ejes, Nancy Navarra, Teresita Schmid, Mercedita San Jose of Antipolo City, Princess Rocker, Marilu Gulmatico, Ana Victoria, Imelda Fortes of Calamba City, Jan Lulete, Batang Ibunan, Pinay, Elsa Kimura, Fatima, Ellie Ramirez of Caloocan, Liliano, Saida, Flordet, Helen Murillo, Jelly Tampos, Senen Orzame, Elaila, Leonisa Azotes of Bacolod City, Pasita Eliazar, Romana Gorospe, Flor Cabrera of Laguna, Carmencita Falcon, Ronilio, Conchita Alcos, Rosemary Vasquez, Eli Bitasolo of Milan, Italy, Marilyn San Jose, Fe Navares, Annie Hoson, Evangeline Zamora, Imelda Taay, Charlene Cartilia, Julieta Hermosura, Elvi Candontol, Teresita Schmid, Marilyn Sasaki, Christina, Jessica Vargas, Christian Fidelino, Marie Cristal Hilario, Elsa Opiane, Princess Rocker of Riyadh, KSA, Marisa de los Reyes, Merlilyn, Juliet Panlilio, Daisy Blaza, Susan of France, Mercy Villantes, Renalyn Obenza, Wilma Dargantes, Not Green Fox, Carmelita Mendoza, Marilyn Babula, Berry, Liliano Bebe, Presbyteros Rose, Medel Talon, Jane, Lani Pardillo, Marlene Kayanan, Leonisa Azotes, D. Marie Ramos, Araceli Lilio Saria, Miras Channel, Raquel Epe, Gina Tutor, Jane, Hartley, Sunshine Sotalbo, Maricel Cabigon, Merlin Baroza, Gina Marayo, Merlin Rodel Obejero, Hans, Cecilia Comoda, Tahani Vlog, Merlin, Kuya Atok, Maria Merly Brogada, Marilu Kabantak, Filipina,
Eileen Mercedita San Jose, Lovina Galang, Lilian Teresita de Jesus, Monina Aviles, Yula Pedrona, Romana Gorospe, Rosemary Vasquez, Marley Lazaraga, Leonisa Azotes, Jocelyn Tancinco, Estelita Mahia, Ding Lege, Marisa de los Reyes Arroyo, Leia Paul Vinar, Steve the Music, Rain, Presbyteros Rose, Ostonalito, Alex Saani, Matea Estrera, Agustina, Onaba Cogin, Jessica Vargas, Celine, Merlilyn Baroza, Annie Hoson, Elimana Lili, Mercy Villantes, Eli Evangelista Anderson, Eli Bitasolo of Italy, Ann Mariano, Fredelisa de Guzman, Carmencita Falcon, Merlin Bravo, Cecilia Ramos, Evangeline Zamora, Edralina Gatchoan, Marites Nitura, Agustina Niceto, Marian, Ann Aliflor, Lily Roda Barcial, Alma Ebdao, Minda Tandok, Flores, Melinda Sano, Thelma Mora, Juliet Panlilio, Edna, Elvie, Delia, Fenavares, Sally Lariano, London Villas, Danica Selga, Lani Pardillo, Teresita Schmid, Charlie, Nora Bell Evans, Roger, Lloyd Dasalon, Bella, Nelly Ortiz, Mary Rose Carillo Jesusa, Enday Samante, Enday Lebra, Yolanda Tejida, Honey Villasenor, Tessie, Marichan, Ann Mariano, Wilma Guzman, Gabrielio, Liu, Maria Rica Natividad, Melanie Juan, Anita Hernando, Teresita Arevalo, Raquel Magno, Carmencita Falcon, Flordet, Nat Greenfax, Luz Templo Nuevo, Teresita Schmid, Flor Cabrera, Virginia Salazar, Luz Templo Nuevo, Leia, Madeline Tagle, Wilma Villafuerte, Isaac Ablon, Menchita de Belen, Federico, Mercy Edrosolo, Fe, Adamson Machas, Quinshano Ebas, Eli Ramirez Elizabeth Gilas, Harem Ruhi, Julius Edna Romero, Charlie Angelina Samia, Emma Gadiano, Rosemary Vasquez, Lisa, Estelita Mahia, Elvi Candontol, Corazon Danke of University of Eastern Philippines University, Teresita, Neil Bacolor, Evangeline Zamora, Charlie Jane Clemente, Susan Upaga, Susan Rodrigo, Fred Deliza de Guzman, Juby Hernandez, Helen Murillo, Edarlina Fahil, Rosie, Juliet Kaday, Kuya Atok, Betty Losnong, Crescen, Susana, Tessie Rumbawa, Lovina Galang, Aida Jurado, Emily Kinlog, Mirna Hamero, Liz Berito, Gabrielio, Juan Spotify, Imelda Fortes of Columbus City, Larry Malapaya, Dance, Remy's Life Official, Ellie Evangelist Anderson, At shoutout na rin po sa lahat na mawalang sawang sumusubaybay. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, i-comment lamang po ang inyong pangalan at kung tigisan po kayo para ma-shoutout kayo sa next video. Thanks for listening. Muli ito ang Cat Amazing Stories. God bless everyone.